Hello guys, welcome back to my YouTube channel. So, it's me again, Maria Lourdes Baldonado. Pero mas gusto ko kung tatawagin nyo akong Yeyel. Ayan. At dahil maraming nagre-request na bike check naman yung i-vlog natin, sige, pagbigyan. And dahil hindi ako magaling mag-explain yung mga parts na yan, nagtawag ako ng backup. Kasi ang mahalaga sa akin makapag-bike. Punta-punta ko sa gala. Basta masaya akong nakakapag-bike, okay na yun. And andito ako ngayon sa motor shop namin. Ayan, kita nyo naman. Pwede kayong bumisita dito after ng lockdown. Baka may makita kayong mga pyesa dyan. Ayan. Pwede naman kayong pupunta. Mga bago pa lang dito sa channel ko, don't forget to subscribe and click the notification bell para updated kayo sa mga vlogs ko. So, ano pang hinihintay? Let's start! Imamontage ko muna yung ginagamit kong bike kapag nag-ride ako para mas makita nyo siya ng buo. A few moments later. Bike check tayo ngayon. Andito sa likod yung bike ko. Nabili ko siya, murang-mura lang. 1 week akong nakatambay dun sa, ano ba yun? Pinoy Road Bike Changi Market. Tapos, ayun, sakto, lumitaw to. E di, binili ko na. Eto na, simulan na natin. So, andito na yung mga kinontak kong backup para tulungan tayo sa bike check. So, eto, kasama ko si Kuya Mark. What's up? Shoutout Online Rambulan. Andito ngayon si Boy Gupet. At andito naman si Miguel Lazaro. Hi! So, konti na lang. Malapit na tayo sa 1K subscribers. Kaya sa mga hindi pa nagsasubscribe, subscribe na kayo. And sasama daw mag-vlog si Julio, pati si Simon. Julio! Ayan, may dumating tayong bagong backup. Kuya Levy. Kawai! Tapos ito si Kiyo, ayaw magpakita. Imusa. Ayan. So, etong RD ko ay Shimano 105. And then, etong FD naman ay Shimano 105 din. Ang dumi pa siya. Hindi pa naririnig. Oh. At, etong crankset naman ay Shimano Chagra 236. And, etong pedal ko ay Shimano 105. Kahit wala pa naman, hindi pa ako naka-clips. May ganyan na. Libre lang naman yan eh. At, itong stem ko ay Wake na negative 17, 80 mm. So, nung binili ko to, may libre na tong padron. Kaya siya nagkaganyan, basag-basag. Buwan nung lumipad ako doon sa Marcos. Naunang tuwawa to. Ayan, nag-Wonder Woman ako doon. Tinry ko lang, pero ayan, ayun na nangyari. At, etong STI Shimano 105 din.
At ito namang brake caliper ay Shimano 105 din. At ito namang wheel set ko ay Shimano R500. Tapos, itong gulong ko naman ay Continental na Gator Skin. Siyempre, itong frame set natin ay Giant Defy ba? Defy. At ito namang drop bar ko ay Toshick na full carbon. At ito namang saddle ko ay Prologo. Tapos, itong battle cage ko naman ay Zepal Spring. Nung binili ko to, may libre ng ganito. Tapos, yung laman, ito. May libre siyang interior. Ayan. Tsaka, itong brake pads na MOB. Hindi ko alam kung bakit sobrang bait nung seller. Kaya, may pahabol pa siyang ganito sa akin na helmet. Specialized. Tapos, sinamahan pa niya ng pump na MOB. Ayan, bigay niya lang din to. Super bait nung binilhan ko ng bike. Much later. So, ayun guys. Nalaman nyo na yung mga pyesa nung bike ko. Pero, ikukwento ko na rin sa inyo yung history kung paano napunta sa akin yung swerteng bike na yun. Nga pala, nung binili ko kasi yun, may libreng cleat shoes din yun. Kaso, size 43 siya. Kaya, binenta ko na lang. Eh, hindi pa rin naman ako maalam mag-cleats. Kaya yun. Nabanggit ko kanina, 1 week akong tumambay dun sa FB na, ano yun? Pinoy Road Bike Tiangge Market. Swerte, nakita ko yun. Tapos, sinend ko sa mga kakilala ko kung maganda ba yung mga pyesa. Ayun, panalo daw ako. Tapos, ayun, meet up kami dun sa SM Santa Rosa, dun sa may bike. Sinamahan ako ni kuya, tsaka yung tito ko. Nung nakipag-meet up kami, kalas-kalas yung bike, as in, hiwa-hiwalay talaga siya, walang buo. Kaya, sabi ni kuya, tol, paano ba yan? Papaayos pa namin, wala na bang tawad? E di ayun, tinawaran pa kahit 1.5. Brainy, di ba? Sa presyo ng bike, secret. Pero iba, alam na. Tapos ayun, may kakilala ako dito sa amin. Sa kanya ko na lang pinayos yung bike ko. E di, mura pa. Salamat nga pala kay Joshua Legario. Siya yung nag-ayos yung bike ko. Binuo niya simula nung kalas-kalas pa. Nabili ko yung bike ko nung December. 3rd week ata o 4th week na yun. Second hand yun. Pero panalong panalo. Tapos sabi niya, Miss, pahabol ko na lang yung etong helmet tsaka etong pump. Sabi ko, sige po kuya, salamat. Ayun, ewan ko kung ba't sobrang bait niya sa akin. Tinawaran na nga, may libre pa. Kaya,
sobrang nagpapasalamat ako doon. Nakalimutan ko na yung pangalan niya eh. Si Kuya Limuel ata yun. Limuel. Ayan. Thank you sa'yo kasi wala. Natutuwa lang ako sa mga freebies at doon sa bike kong nabili sa'yo. Pero tiyaga ko rin naghanap sa Facebook. 1 week din yun. Babad na babad yung mata ko sa kakahanap ng bike. So, balik tayo doon sa history naman nung Kayete Padron ko. Libre rin yun doon. Kaya nakakatuwa talaga. Ayan. Kaya siya ganun. Basag yung screen. Sa atin lang to ha. Kasama ko si ano nun. Basta siya. Palusong kami nun sa rough road doon sa Marcos. Ayun. Palusong kami nun. Mababato yun. Tapos, sobrang sakit na ng kamay ko kakapreno. Ayun. Napabitaw ako. Hindi naman bitaw. Lumambot lang yung kapit ko doon sa preno. Kasi, sino ba namang hindi bibitaw kung sobrang nasasaktan na, diba? Siyempre, kailangan ng pahinga. Hugot. Hindi, siyempre, hindi ko rin naman ginugustong sumemplang doon sa batuan doon. Pero at least sa lupa ako sumut. Ang nangyari sa akin noon, putok yung gato ko, tapos sobrang pasa yung hita ko. Ang laki. Yung hita ko, kulay violet na may yellow, na may green. Basta rainbow yung pasa sa hita ko. Tapos, ayun, nakita ko yung screen nung, yung mismong padron, na doon sa bato-bato, durog, siya. Ayun, may crack nga. Tapos, medyo nalungkot ako kasi, ayun, sira. Kung may gusto magbigay dyan, baka naman. Hindi. Ayun. Nakakabit pa din naman siya sa bike ko, pero hindi ko na masyado tinitignan kasi hindi ko rin masyado makita yung nakasulat sa screen. So, ayun guys. Kung may gusto pa kayong itanong about sa bike ko, comment nyo lang. Ayun, sasagutin ko naman. About sa bike ha, wag about sa akin. Kasi, siguro pag 1K subscribers na, yun, baka mag Q&A ako. So, ayun, magpo-4 months na ata sa akin yung giant na bike ko. Kaso, malas nga lang ngayon kasi nga lockdown, hindi makapag-ride. Kaya medyo tumataba tayo ngayon. Malas. So, bago matapos tong vlog na to, may shoutout ako. Wait, kunin ko lang yung kodigo ko. Hindi ko kasi masyado tanda yung iba. 346 minutes later. So, ito na. Nakuha ko na yung kodigo ko ng mga isa-shoutout. So, shoutout po kay Vince Proz, kay Christian Roque. Silang dalawa ay galing sa Junior Act ng mga taga-Tarlac. Shoutout po sa inyo. At kay Davon Ilano, shoutout Timothy Dalton Flores. Shoutout din sa'yo, Samantha Espe. And shoutout to you, Daniel Levado. So, ayun guys. Salamat sa panonood. Excited na akong mag 1K subscribers tayo. Ano pang hihintay nyo? Subscribe na. So, maraming salamat sa panonood. I hope that you enjoy watching this vlog, and don't forget to subscribe. Don't forget to click the notification bell. Bye bye.